Hey guys, mag-ano tayo guys, magbunot ng inyo guys. Ano, i-live natin guys yung ating pag-kupras guys. Tali mo nga to.
Guys, magugutuman. Game vlog, Miguel Abseta. Game vlog, Miguel Abseta.
Ito guys, pagkupra guys, nagbunot ng nyug. Ang trabaho. Daming proseso guys ang pagkupra bago maging pera. Kailangan isa-isahin mo yung mga nyug. Tapos biyakin mo, halutin mo, titingkalin. Tapos, ang baba pa ng halaga. Di nga nakikita yung ano dito na 200 pa din. Pagkupra. Ako pangatlong araw ko na ito. Nagbubulot pa lang. Napakahirap ang trabaho nito guys, na pagkupra guys. Salamat guys sa 4 million viewers guys. Hindi na ako nagbubulot guys. Ayudahan sana kayo, may pangayuda sana kayo. O ano, Jing, ganito talaga Jing pagka trabaho mo ganito.
Sarap, Korea.
Welcome to the Lord Sarao. Thank you for coming. Oh, done.
guys. Panorama, may galap shout out. Salamat sa pagpasya. May jacket ka na ma'am, panorama.
Pangit ka, Angel. Angel, pangit. Pangit si Angel. Pangit ka. Angel tot. Angel, pangit.
kita. Angel, pangit ka. Taon ka, di ka nagkarigos. Angel, di nagkarigos. Di ka nagkarigos. Taon ka, di ka nagkarigos. Di ka nagkarigos, Angel. Di ka nagkarigos. Karigos na ha? Karigos na manok? Kada eh? Karigos na manok? Nagkarigos na manok? Ikaw, di ka nagkarigos? Ew. Rata ng Angel. Palo pa dyan. Hala ka. Kung ano, buyudog ka dyan. Buyudog. Ay, dyan. Ano ba yan? Nalik ka. Nakumba ah. Ano sa duyan? Karigos ka na? Hindi na. Sorry. Tapon. Sa hapon? Sus. Sa hapon. Ikaw naman yan. Dapat. Nakalis ko lang ako. Hindi, hindi nagkarigos. Dahil nagkarigos. Hindi ka nagkarigos, man. Karigos na ako. Sambulan pa. Sambulan pa. Karigos na ako. Ba't ulit? Palpangit. Tayo na sa bawo, guys. Kay ako na ako. Ano sa bawo to? Gusto mag-inom ka?
Yan lang. Kapag ka, dugay. Ah, Kapag ka. pagbog. Kapag ka ni mama mo. Kuya lang. Kuya. Kuya. Mahulog ka na. Hmm? Kapag ka. Hindi. Mahulog ka dyan. Yung bata ka. Diyan doon. Nagdiyan ako. Hapon nagkatulog ako doon. Eh, Diyan. Ano ka sana diya? Diyan ka lang. Dito ni ano ho? Ilaw pa yun. Ilaw pa. Ilaw pa ba? Kuha mo na. Dito. Dito. Ilaw. Ay, ilaw na. Ilaw pa. Tas, demo na tigwa. Diding ko. Diding ko. Tama na ko. Sabi ko. Pagyan ko. Tama na ko. Ari. Akan. Para ka magkaon. Ha? Para ka tao ka magkaon. Tao? Bata-bata. Dapat ipalsik namin dito na ano na cellphone. Gamitin mo. Eh, Magamit ka ba no? Kaya di ka nagkakamit ako kay Tita Ami. Cellphone ni Tita Ami. May password ito. May password na cellphone. dua. Kasi mo. Yan. Dua. Yan pa? Oh. Ay. Oh. Simuan. Nagpalit ka mo kay cellphone. Eh, koy maman, koy maman. Natamutig tanggal su ano niya. Argano. Dapat. Magaling. Dena na ano. Magaling ba? Ha? Magayon. Magayon.
lang. Liga, digdi. Hindi mo na daw yan. Hindi lang ako. Ikikita ka ka? Ha? Ikikita ka ka? Kita mo ako. Okay, kwarta. Wala mo kwarta. Yun daw. Nabubuksan. Hindi ko. Miss, Akin na. habo ka? Ito. Hmm. Ba't madumot ang bado mo, ha? Ba't madumot ang bado mo? Turo na. Hmm. Ito. Saro. Turo na. Ako pa, Hamis. Ano ba? Ayun doon ka. Ha? Ayun doon ka. Wag mo ko sa kanya. Hindi. Siguro ko sa igli, mga igli. Ano ba suwang ito? Ano ko kayo ito? Sista. Hindi ko nahanap. Suwang ito. Tuwang. Hmm. Hindi mo nahili, magkanap ka eh. Natulog din sa duyan. Hmm? Natulog ka. Buka perot.
Bawang perot. Hmm? Bawang perot. Tae. Tita Ami. Tita Ami. Turog na. Tulog na? Tapon, tig-ubos ko ang pagkain ko. Hmm? Tig-ubos ko ang pagkain ko. Kasi nang sila nindo. Huli lang. Ha? Huli lang. Tigagad namin sundo. Gagad namin sundo. Hmm. Mamiss talaga? Hmm? Mamiss. Ano sa'yo, mami? Ano nasa dito? Ha? Saan dyan? Saan na? Gusto mo na. Ay. Hmm. Hindi mo naubos? Dae. Ano yan? Dae. O, diba? Ay, tumatong ba yung cellphone? Ha? Tingnan magsikada. Tumatong ba cellphone dyan? Ngayon lang. Magtabog, luluwi ka na. Agyan ka no. Dapat iisog mo. Isog mo. Dapat iisog mo. Eh, Yan o. Cellphone. naman ah. Hmm. Lemon. Para di maghulog. Hmm? Di mahulog. Di ba nga napagsikada? Mahulog. Aglang kayo ni. Oh.
Nagalit Tita Abby sa kuya. So, si, so, so, Clintas, tigwa pa ni Ate Sara May. Wala na ki Clintas. Tig... Tama sa kuya. O, sige mo na yan. Saan tayo kulintas? Tigwa ang Ano yun? Clintas ko. Kulintas sa Marukan. Pero helmet. Uling! Uring! Ito, sila yung meaning na uring. Ay. Uring. Ano yun? Urig. Yeah. Urig ba? Anong uring? Uring. Hain duman. Baliktad. Ayan na. Marunot ng uring dyan. Uring? Uring ba yan? Manok lindo ho. Manok lindo. Tito, nagkakaang kibatag. Ba't siya? Umuli ka duman. Uy. Teka lang kamatian. Siya. Ang lubot mo. Nakita ko na. Teka, nag-sort. Check lang. Na nag-sortan. Lubutan. Nakita ko na ang lubot mo po. Trisha! Joke ka lang! Ano nagtanog? Ice cream. Ice cream, man. Babakal ako duman. Bakal na. Halat. Talaga? Putong ko si mama. Babakal ako ice cream.
guys. Tagal. Tagal. Mhm. Bagal, bagal. Ha? Bagal, bagal. Tagal-tagal. Palipagal ako magkuha kinilas ni Santin. Nagiram lang ako. Oo naman. Sabi ni Santin, mayroon ako Santin. Mayroon ako Santin kinilas mo. Iyo. Sabi? Iyo. Nagmata pa. Ang buo. Nagkatulog na si papa niya. Tapos nagparibok ako. Tapos nagpili ako. Akin na kinilas ko makatulog ka na. Makatulog man kami. Sabi ni Santi, kinilas ko dahil ni saya dahil ni sa kuya saya yan ini saya na da saya dahil ni saya yan ini tas nagiram pakikinilas mo. Tas nag-ibi. Pero Damlag. hirap na sumali tumba. Ata. Hoy, tito. To. Iguntun hindi mo. Tas drokot hindi ni. Yan simsim duman sa cellphone ni Ate Bibang. Na-download duman. Yan duman. Yan duman tito. Paganon. Ako arkano. Arkano. Kaarugaan. Pagkatapos mo, digdig ka na naman. Bukas, nagalapsat ang bukas. Digdig na pa. Arugaan. Digdig pa. Arugaan. Ako na bukas. Arugaan. Ha? Ha? Ikaw. Ha? Ah, Sisay.
Hmm. Likodan mo. Sa likod na nga ni. Ay, matumba ba yung cellphone? Numali ka ba dyan? Ay, tungo dyan. Aw. Saan nga sasaduyan? Parehiro. Ibang cellphone ka. Saan sasaduyan? Ini. Teranggal ko. Kinilas ko ini. Bakal ni mama duman. Katurog ka sa sasaduyan. Mari pa. Cece. Ganyan. May nag-ayuda dyan sa akin, ano eh. Bukas. May nag-ayuda. Kaya, nagdagdagan yan. Gagawin yan 20K. Gawin niya daw 20K yung bahay ko. Bukas. Ayudahan niya ako. Awa siguro sa bahay ko na hindi ko magalaw.
relax ha. Tambay-tambay dyan. Sabi pagod bukas ng tukukopra.
We can love shout out. May jacket ka na, Hana. Nakapagod guys mag-press. Oras na.
Bye guys, kain tayo guys. Ay, pahinga na. Thank you for watching.